tapno datiliway na nga si ka. Ay, shit. Kinila na nagsakit sa akin, girl. Sige, susok. Naimbag Aldaw mga kakabsat, and welcome back to my channel! Happy New Year mga kakabsat! So ngayon ngang araw na to, ito yung huling araw ng 2020. At sa ilang oras na lamang ay atin nang sasalubungin ang 2021. Ikaw kakabsat, ready ka na ba para salubungin ang 2021? Ready ka na ba para salubungin ang 2021? Kung ikaw ay ready na, tara! Join na!
Ngayong 2020 mga kakabsat, ang dami nating pinagdaanan. Andyan ang mga unos katulad ng mga bagyong dumating at dumaan sa ating bansa. Ang daming nabaha, ang daming nasiraan ng pangkabuhayan. Andyan din ang mga lindol mga kakabsat, na marami din nasirang istruktura at maraming nawalan ng mga bahay dahil gumuho sanhi ng lindol. At of course mga kakabsat, andyan ang bumandera ngayong 2020. Yan ay si Anti-Corona. Anti-Corona, hindi ka pa ba lalayas dito sa planeta namin? Pumunta ka naman sa ibang universe. Try mo kaya doon, baka mahanap mo ang soulmate mo. Anti-Corona, tara! Join na sa ibang universe! Ibang universe! Kakabsat, since magbabagong taon na, andyan na naman yung ating mga New Year's resolution. So ano ba ang New Year's resolution mo mga kakabsat? Nakaad-ado nga resolusyon tayo ay tibaro nga tawen. Kanayon kada tawen day tatipan panunutin tayo. Kaya't ko ti kumutong, kaya't ko ti pumintas, kaya't ko ti sumeksi. Kinkayat ko ti tumayag, isong aglaglag tunak no baro tawen. Ngem, kidding aside mga kakabsat, lagi-lagi tayong gumagawa ng mga New Year's resolution. Pero sa lahat ng mga New Year's resolution na yan mga kakabsat, pinag-isipan mo ba ng maigi? Dahil kalimitan, hindi mo siya nagagawa. So ngayong 2021 mga kakabsat, kung gusto mong magkaroon ng New Year's resolution, suggestion ko lang kakabsat, dapat galing sa puso. Isa puso mo at isa isip mo yung New Year's resolution mo. Pak na pak! Dahil dyan mga kakabsat, gusto kong i-share yung nag-iisang New Year's resolution ko. Ako kakabsat, iti New Year's resolution ko lang medkit napakasimple. That everyone will be safe and everyone will be free of coronavirus. Yun lang ang gusto ko ngayong 2021 dahil namimiss ko na yung normal na buhay. Wherein, free kang lumabas, free kang pumunta sa kung saan mo gusto, kasama ang mga kaibigan mo, ang pamilya mo, at lahat ng mahal mo sa buhay. Kaya ngayong 2021, ating ipagdasal na mawala na si Anti-Corona. Babay na, Anti-Corona! Napakasaya ko mga kakabsat dahil ngayong New Year's Eve, ayan, makakasama ko ang aking mga anakshi. So, andito si Harris, si Cham at Sunshine. So, kami guys ay magka-countdown para sa 2021. So, stay tuned mga kakabsat, dyan lang kayo, antayin ninyo ang aming New Year's countdown at sabay-sabay natin salubungin ang 2021! Let the countdown begins! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Happy New Year! Happy New Year! Mga kakabsat,
Cheers to 2021! Cheers! Ngayon naman mga kakabsat ay magbibigay ako ng kaunting gift sa aking mga anakshi. So, ano pang hinihintay natin mga kakabsat? Tara! Join na! So, ang una nating bibigyan ng gift ay syempre yung tumulong sa akin na naglagay ng mga balloons dito. Charot! Yan, para kay Sunshine. Syempre, yung pangalawang dumating. Okay. Yung pangalawang dumating. So alam na natin mga kakabsat kung sino yung pangalawang dumating. Si Harris! Ayan. Thank you, Mother. You're very much welcome. Okay, so ayan na po mga kakabsat yung pagbibigay natin ng mga gift. Tapos na, that ends. That ends our yung gift. sa akin. Ala, I'm expecting something. Ala. Yung ensemada. ala, kumain ka na, di ba? Gaga. Ala, sapat na yun. Hello, guys. Happy New Year. Ay, may nag-vlog? Naka-live tayo. Hi, mga kakabsat! Dahil late ka, no? Pinaghintay mo kami ng matagal. Okay, bibigyan pa rin kita ng gift. Okay? Pagpasensyahan mo na tong teras. Sapat na to para sa'yo. Pero, Thank pasalamat. you. Pagpasalamat ka. First gift Binigyan ever. pa kita. At meron. Okay. Actually, well, kidding aside. So, tatlo. Ayan, so meron akong gift para Oh my sa'yo. God! Parang ko Ayan. yan. Joy? This is joy. It's joy, right? Okay, ayan. Thank you, Mother. Sa'yo na. Isa na natin ang inyong mga gift. Ready? On the count of 3. 1, 2, 3! Ayan. Oh. Ay, ano yan? So, 4 piece Ano dinner yan? set. Ayan. Dinner. Yeah. Ay, wala na. Meron na kayong kainan ng jowa mo. Wala. Wala kang jowa. Tingnan, may inuman na kayo ng jowa mo. Wala kang jowa. At may una na May una na kayo ng jowa mo. Naman. May jowa siya. May jowa siya. Siya lang yung may jowa. Ayan. Thanks, Mother. Thank you. Cheers. Ay, inumin na. Ayan, inuman natin mamaya. Okay. Ayan, i-check ko kung kompleto tong set. Ay, ang trimitida. Siyempre. Binawasan ko, gano'n. Ang ganda, mother. Ayan. Perfect pa. Oo. Ayan. Thank you so Ayan, much. bakit walang kutsara para Ala. naging set? Gaga 4-piece nga na. Happy Ugo Girls! So till next time mga kakabsat, this is your Kabsat Munding. Tara! Join na!